Para sa Ford Ranger Raptor, ang Ford Ranger Raptor 2.0 bi-turbo 4x480 ay nagkakalaga ng 1,998,000 pesos. Para sa financing breakdown ng Ford Ranger Raptor, ang Ford Ranger Raptor 2.0 bi-turbo 4x480, ang 20% down payment niya ay 399 and 600 pesos, and for 60 months ay 34,699. Na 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 Hello at welcome sa Car Presyo PH, ang inyong kaagapay sa latest and updated car price list in the Philippines. Pero bago ko simulan, paki-subscribe at like naman mga best at sir para ganahan pa akong mag-research at gumawa ng mga videos para sa inyo. Ford Territory Territory 1.5 EcoBoost Trend CVT ay nagkakalaga ng 1,277,000 pesos. Ang Ford Territory 1.5 EcoBoost Titanium Plus CVT ay nagkakalaga ng 1,310,000 pesos. Ang financing breakdown ng Ford Territory. Note, ang monthly amortization sa ibaba ay without interest rates. Ang interest rates ay magdedepende po sa inyong napiling bangko, ang inyong bank credibility at current interest rates. So para po sa Ford Territory 1.5 EcoBoost Trend CVT, ang 20% down payment ay 255,400. For 60 months, 22,177. Para sa Ford Territory 1.5 EcoBoost Titanium Plus CVT, ang 20% down payment ay 262,000 pesos and ang monthly amortization for 5 years ay 22,750 pesos. Ford Everest Trend 2.2 Diesel 80 ay nagkakalaga ng 1,738,000 pesos. Ford Everest Sport 4x280 ay nagkakalaga ng 1,928,000 pesos. Ang Ford Everest 2.0 Titanium 4x280 ay nagkakalaga ng 1,995,000 pesos. At ang Ford Everest 2.0 bi-turbo Titanium 4x480, ang unit price niya ay 2,299,000 pesos. Para sa financing breakdown ng Ford Everest, ang Ford Everest 2.2 Trend 4x280, ang 20% down payment ay 347 and 600 pesos and 60 months payment ay 30,183. Ang Ford Everest Sport 4x280, ang 20% down payment ay 385 and 600 pesos and 60 months ay 33,483 po. Ang Ford Everest 2.0 Titanium 4x280, ang 20% down payment ay 399,000 pesos. Ang 60 months payment ay 34,647. Para sa Ford Everest 2.0 bi-turbo Titanium 4x480, ang 20% down payment ay 459 and 800 pesos. And for 60 months, payment ay 39,926. Para sa Ford Ranger Raptor, ang Ford Ranger Raptor 2.0 bi-turbo 4x480 ay nagkakalaga ng 1,998,000 pesos. Para sa financing breakdown ng Ford Ranger Raptor, ang Ford Ranger Raptor 2.0 bi-turbo 4x480, ang 20% down payment niya ay 399 and 600 pesos, and for 60 months ay 34,699. Para sa Ford EcoSport, meron itong 5 variant.
Ford EcoSport 1.5 Ambiente MT ay nagkakalaga ng 920,000 pesos. Ang Ford EcoSport 1.5 Trend MT ay 970,000 pesos. Ang Ford EcoSport 1.5 Trend AT ay 1,030,000 pesos. Ang Ford EcoSport 1.5 Titanium AT ay 1,100,000 pesos. Ang Ford EcoSport 1.0 EcoBoost Titanium AT ay nagkakalaga ng 1,190,000 pesos. Para sa financing breakdown ng Ford EcoSport, ang Ford EcoSport 1.5 Ambiente MT, ang 20% down payment ay 184,000 pesos and for 60 months ay 15,977. Ang Ford EcoSport 1.5 Trend MT, ang 20% down payment ay 194,000 pesos and for 60 months ay 16,846. Ang Ford EcoSport 1.5 Trend AT, ang 20% down payment ay 206,000 pesos and for 60 months ay 17,888. Ang Ford EcoSport 1.5 Titanium AT, ang 20% down payment ay 220,000 pesos and for 60 months ay 19,103. Ang Ford EcoSport 1.0 EcoBoost Titanium AT, ang 20% down payment ay 238,000 pesos and for 60 months ay 20,666. Para sa Ford Explorer, ay mayroong dalawang variant. Una, ang Ford Explorer 2.3 Limited EcoBoost 4x280. Ang unit price niya ay 2,798,000 pesos. Ang Ford Explorer 3.5 Sport V6 EcoBoost 4x480. Ang unit price niya ay 3,178,000 pesos. Para sa financing breakdown ng Ford Explorer, una, ang Ford Explorer 2.3 Limited EcoBoost 4x280, ang 20% down payment ay 559 and 600 pesos. For 60 months, ang babayaran ay 48,592. Para sa Ford Explorer 3.5 Sport V6 EcoBoost 4x480, ang 20% down payment ay 635 and 600 pesos and for 60 months ay 55,191. Para sa Ford Expedition, may dalawang variant. Una, ang Ford Expedition 3.5 Limited Max 4WD. Ang price niya ay 4,479,000 pesos. For Ford Expedition 3.5 Limited Max 4WD with bucket seats, ang unit price niya ay 4,612,000 pesos. Para sa financing breakdown ng Ford Expedition, ang una, ang Ford Expedition 3.5 Limited Max 4WD, ang 20% down payment ay 895 and 800 pesos and for 60 months ay 77,785. Para sa Ford Expedition 3.5 Limited Max 4WD with bucket seats, ang 20% down payment ay 922 and 400 pesos and for 60 months ay 80,095 pesos. Para sa Ford F-150, may dalawang variant. Una, ang Ford F-150 Lariat 4x280 ay nagkakalaga ng 2,698,000 pesos at ang Ford F-150 Platinum 4x480 ay nagkakalaga ng 2,998,000 pesos. Para sa financing breakdown ng Ford F-150, una, ang Ford F-150 Lariat 4x280, ang 20% down payment ay 539 and 600 pesos and for 60 months ay 46,855. Para sa Ford F-150 Platinum 4x480, ang 20% down payment ay 599 and 600 pesos at ang 60 months ay 52,065 pesos. For Ford Mustang, meron itong 4 na variants. Una, ang Ford Mustang 2.3 EcoBoost Premium AT. Ang unit price niya ay 2,838,000 pesos. Ford Mustang 5.0 V8 GT Premium AT, 3,518,000 pesos. Ford Mustang 5.0 V8 GT Premium MT Convertible
3,618,000 pesos. Ford Mustang 5.0 V8 GT Premium AT Convertible, 3,718,000 pesos. Para sa financing breakdown ng Ford Mustang, una ang Ford Mustang 2.3 EcoBoost Premium AT, ang down payment ay 567,600 pesos. Monthly, 49,287. Ford Mustang 5.0 V8 GT Premium AT, down payment 703 and 600 pesos. Monthly, 61,096. Ford Mustang 5.0 V8 GT Premium MT Convertible, down payment 723 pesos and 600. For 60 months ay 62,833. Ford Mustang 5.0 V8 GT Premium AT Convertible, down payment 743,600 pesos. For your 60 months payment ay 64,569. Para sa Ford Transit, meron itong isang variant. Ang Ford Transit 15-seater ay nagkakalaga ng 1,999,000 pesos. At ang kaniyang financing breakdown, Ford Transit 15-seater, 20% down payment, 399,800 pesos. 60 months ay 34,716. For Ford Ranger, marami-rami po ang kanyang variant. Una, ang Ford Ranger 2.2L XLS 4x2 MT, 1,155,000 pesos. Ford Ranger 2.2L XLS 4x2 AT, 1,215,000 pesos. Ford Ranger 2.2L XLS 4x4 MT, 1,304,000 pesos. Ford Ranger 2.2L XLT 4x4 MT, 1,299,000 pesos. Ford Ranger 2.2L XLT 4x2 AT, 1,330,000 pesos. Ang Ford Ranger 2.2L FX4 4x4 MT, 1,450,000 pesos. Ford Ranger 2.2L FX4 4x4 AT, 1,510,000 pesos. Ford Ranger 2.2L FX4 4x2 MT, 1,320,000 pesos. Ford Ranger 2.2L FX4 4x2 AT ay 1,380,000 pesos. Ang Ford Ranger 2.0L Wildtrak 4x2 MT ay 1,480,000 pesos. At ang Ford Ranger 2.0 Wildtrak 4x2 AT ay 1,540,000. Ang Ford Ranger 2.0 liters bi-turbo Wildtrak 4x480 ay 1,728,000 pesos. At ang last variant ay ang Ford Ranger 2.0L bi-turbo FX4 Max 4x480 ay 1,758,000 pesos. Para sa financing breakdown ng mga Ford Ranger variants, una ang Ford Ranger 2.2L XLS 4x2 MT, down payment 231,000 pesos, monthly 20,059. Ford Ranger 2.2L XLS 4x2 AT, down payment 243,000, monthly 21,101. Ford Ranger 2.2L XLS 4x4 MT, down payment 260,800, monthly 22,646. Ford Ranger 2.2L XLT 4x2 MT, down payment 259,800 pesos, monthly 22,559. Ford Ranger 2.2L XLT 4x2 AT, down payment 266,000 pesos and monthly 23,098. Ford Ranger 2.2L FX4 4x4 MT, down payment 290,000 pesos, monthly 25,182. Ford Ranger 2.2L FX4 4x4 AT, down payment 302,000 pesos, monthly
26,224. Ford Ranger 2.2L FX4 4x2 MT down payment 264,000 pesos at ang monthly 22,924. Ang Ford Ranger 2.L FX4 4x2 AT down payment 276,000 pesos. Monthly, 23,966. Ang Ford Ranger 2.0 Wildtrak 4x2 MT down payment, 296,000 pesos. Monthly, 25,703. At ang last three, una ang Ford Ranger 2.0 L Wildtrak 4x280 down payment 308,000 pesos. At ang monthly 26,745. At ang second to the last ay ang Ford Ranger 2.0 Bi-Turbo Wildtrak 4x480 down payment 345 and 600 pesos. And the monthly ay 30,010 pesos. At ang panghuli ay ang Ford Ranger 2.0L Bi-Turbo FX4 Max 4x480. Ang down payment ay 351 and 600 pesos. And ang monthly ay 30,531. So marami-rami po yung Ford Ranger. Marami po kayong pagpipilian. At Car Presyo Ph, we aim to provide the most accurate and latest vehicles and motorcycles price list as great as possible. However, please note that bank rates and dealership may vary without prior notice. If you're interested to buy, please consult any authorized car dealership near you. Thank you. Don't forget to smash that like, subscribe, and share button.